lang natin ang Picsart. Wait natin habang naglo-loading siya. And then, click natin yung pic sign na yan, yung plus sign. Tapos, ang susunod naman ay all photos. Tapos, select natin yung photo na gusto nating gamitin. At saka yung background, click white color. Ayan. Tapos, yung photo naman ngayon. And then, click sticker. Neon triangle yung pipiliin natin. Tapos, may smoke effect siya. Yan. Wait lang siya habang nagsasearch tayo. So, yan. Ito yung napili ko yan. I-place lang natin na exactly sa screen. Depende sa laki na gusto mo. Ako gusto ko yung full ng screen na tatakpan siya. Tapos, gamitin natin dalawang daliri natin para ma-enlarge yung picture. Then, i-select na natin yung photo na gusto natin gamitin. Yan. Ika-crop lang natin siya. So, ang gagamitin ko is outline. Yan. Outline lang natin yung picture. Hanggang sa lahat ng gusto nating makuha sa picture natin. At ang susunod naman is isi-save natin siya. Click yung save. Yan, i-place na natin doon sa background na kinuha natin kanina doon sa sticker. Tapos, erase natin yung mga sumobra, di ba? Hindi siya naka-eksakto doon sa square, doon sa triangle. Yan, burahin lang natin yung mga gusto nating alisin. Gamitin natin yung eraser. Kung bago ka sa channel ko, huwag kalimutang i-subscribe na din po. Tapos, once na natapos na tayo, doon sa kabila na lang ang ayusin natin ngayon. Ayan, okay na. Tapos, yung check sign dito sa taas, yan, pindutin natin yun para ma-save. Adjust lang natin. Ang susunod naman na gagawin ko ngayon is lalagyan ko siya ng mga anik-anik o mga arte-arte sa hair, sa mukha, ganon. Ayan. So, ang pindutin natin is yung FX. Yan. Tapos, yung rainbow. At saka yan yung yung may kulay. Yung makulay ni, ano na bang, yan. Pindutin lang natin yon. Yan, nagkulay halos red na yung hair, di ba? Tapos, click na natin yung check sa taas. Sabayan nyo ako mga beloved, oo. Maganda siyang gamitin pang DP sa mga YouTube natin. Itong picture na to is for the guys. So, i-save na natin. I-save ko na siya. Click yung save. Ayan. Tapos, plus sign ulit. Ayan. Tapos, kunin natin yung sinave nating picture kanina. Ang next naman na gagawin ko is, lalagyan ko siya ng, ayan. Done na yung save. Tapos, yun. So,
So, click ulit yung Picsart. Nawala siya kanina. Tapos yan, click natin yung sticker. Tapos i-type ko siya, swirl, pink swirl. Ayan. So, scroll up lang natin, pili tayo. So, yan yung napili ko, yung may konting blue siya. Ayan. Tapos, i-place lang natin kung saan natin siya gustong i-place. Ayan. Pwede natin siya balibalik ta rin kung paano style yung gusto mo. So, dun sa kanan ko ilalagay yung pink. Ayan. Tapos, burahin natin yung mga nakaharang dun sa mukha. Buburahin ko. Click lang na yung erase. Tapos, adjust natin kung gaano ka yung mga nasa loob, kung gaano ka 100% o 50% yung gusto mo. Yan. Pili ka na lang yan. I-adjust na lang natin yan. So, ayan. Nabura ko na yung nasa mukha. Kung gusto mo naman, i-redo or ibalik yung mga na-erase, yun lang yung pindutin natin, yung nasa tabi ng eraser. Ayan. Okay na siya, diba? Maganda na siyang tignan. So, ayan, kung gusto nating palakihin o adjust lang natin siya. So, okay na, pwede na yan. So, save ko na lang siya. Save ko na. So, next naman gagawin natin is dun sa girl. Pindutin ulit yung plus, all photo, tapos white background, add photo ulit. Tapos, neon triangle ulit yung itatype ko. Wait lang habang naglo-loading siya. Medyo mabagal. So, yan. Ulitin ko na lang kasi wala yung kanina. So, itatype lang natin dyan lahat yung gusto natin gamitin. So, yan, lumabas na yung mga triangle. So, pili lang tayo kung alin dyan yung gusto natin gamitin. So, ako ito yung napili ko, yan. I-enlarge lang ulit natin siya. Tapos, paikutin kung gaanong style ang gusto mo. Yan. I-place lang natin doon sa background na kinuha ko kanina. Tapos, add photo na siya. Kuha na ako ng photo na ilalagay ko doon sa triangle. Tapos, ika-crop ko ulit siya. Place natin kung gaano kalaki yung picture na gusto nating ilagay doon sa triangle. So, i-outline ko siya.
Yan. Tapos save lang. Click yung save. Yung arrow doon sa taas. Yung pinakakanan doon sa taas. Tapos yan, i-place ko na siya doon sa triangle. Tapos the same thing again, gagamit ako ng eraser para yung mga sobra doon sa katawan, exactly lang siyang andun sa triangle. Yan, click lang yung eraser. So, ayan. Okay na. Nawala na yung mga sobra kanina doon sa picture, di ba? Ang next naman na gagawin ay mag-a-add ako ng swirl doon sa picture. So, ayan. Ayan yung napili ko. I-place lang based sa gusto nating angle. Tapos, may mga sobra-sobrang konti doon sa mukha. I-erase lang natin yan. Gamit ang eraser. Yan. Erase lang. Click lang yung eraser. Very easy lang siyang gamitin. At free siya. Maganda gamitin ang Picsart sa pag-e-edit mga picture natin para sa YouTube DP natin. O kaya sa mga Facebook or Instagram or kahit saan natin gustong gamitin. Ayan. So, pwede na yan. Thank you for watching. I-save na lang yung picture. Don't forget to click like, subscribe, at share na rin kung nakatulong sa'yo ang video na ito. Thank you. Bye-bye. Love you guys.